Hello, good morning guys. Good morning mga Uragon. Today is Friday. So dito tayo ngayon sa may malapit sa amin, dito sa may bakanting ground. Dito ko ngayon naglalakad-lakad. Ito yung ating pang day 11 ng Burning Fat Runnywalk. So dito ako ngayon magpapalabas ng pawis at mag-i-exercise. At the same time, pagkatapos natin mag-exercise, magpapainit tayo sa likod. Antayin natin sumikat yung araw. Hindi pa sikat yung araw, hindi pa kita eh. So yun, ito yung aking pang day 11 ng Burning Fat morning exercise. Ayun nga guys, magtakbo-takbo tayo. Mga 30 minutes siguro ako dito ngayon. Wala masyadong nag-exercise dito. Bali, 3 lang kami dito ngayon. May isang Pinoy, ha? Isang Pinoy yata yung isa, iwan kung ano yun, anong lahi. Basta 3 lang kami dito ngayon nag-exercise. Hindi katulad nung nakaraang Friday, medyo marami-rami. Iwan ko lang mamaya kung may dadating. Paaga pa eh. Ayun mga Uragon, lakad naman, lakad. Ano lang to? Runnywalk. Lakad, takbo, lakad, takbo. Yun lang. So bali, tuloy lang ang aking exercise, pang daily upload ko sa ating channel. Kaya guys, pa-support. Baka naman baka naman yun, dami na naman ditong kalapati guys. Oh, dito may mga kalapati. Ano? Dami nila nanunuka. So ayun mga Uragon, sumikat na yung araw. Ayan, antayin natin yan mamaya na tumaas-taas. At magpapainit ako sa likod. Ayan. Ito yung aking area na pinaglalakaran, lakad-takbo. Ayan, mayroon na rin mga ibang Pinoy na nag-i-exercise. Daming kalapati dito. Ayan, oh. So ayun guys, lumabas na yung init. Medyo na ako, 37 minutes na akong runny walk. Maya maya mag-exercise ako ng basic exercise lang, 5 minuto. Ayan, takbo ulit. Maganda ito, lumabas na yung araw. Magkaroon tayo ng vitamin E, vitamin init. Mabilis-bilis tayo ng tumakbo. Sa 40 minutes na tayong lakad-takbo. Hingal-hingal. Lakad muna, lakad. Ayan. So ayun guys, bali tapos na ako mag-runny walk. Mag-exercise na ako. Almost 50 minutes akong nag-lakad-takbo. Ngayon exercise tayo. Medyo mahangin dito eh. So, start natin yung 5 minutes sa basic exercise. No. So ayun guys, tapos na yung aking 5 minutes na basic exercise. So naghihintay muna ako dito ng mga ilang minuto. Papainit ako sa aking likod. Ayan, medyo mataas na yung araw. At saka dito ko na rin tatapusin itong aking pang day 11 na burning fat morning exercise. So maraming salamat mga guys, mga Uragon, mga besh, mga bay. So if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow. Bye bye.